And God bless everyone. Thank you. Yan, so okay na po yung ating vegetable. So next natin is yung mga ingredients. Ayan. Hagpat na malunggay. Ayan. Hi guys! Ayan, welcome back again sa aking channel, no? So, magluluto na naman kami ulit ni Nanay Gloria ng aming pananghalian. So, yung ulam namin is ginisang munggo. Ginawa ni Nanay is, you know, yung mga ingredients po is hinihiwa niya. Yan, no? Yan, si Nanay Gloria, no? So, ito naman po yung munggo. So, bago tayo magsimula, no? Kasi nalagay na po ni Nanay ay yung munggo namin. Kasi pabukalan pa po yan, pakuluan pa yan para magiging malambot po yung munggo natin. So ngayon, ipakita ko sa inyo. Tapos punta tayo dun sa likod kasi munguha tayo ng malunggay. Ayan, so ito po yung pinakuluan ni Nanay na munggo. Kailangan po talaga na mga pila ka oras kanina yun, maglata. Tunga na yun, no? Yes. Usak oras, no? Sobra. So almost mga 1.5 hours pakulo ng munggo para malambot, no? Para maluto talaga. Kasi lagyan natin ng malunggay. Kanina pa po yan kumukulo. Yan. So kailangan po talaga na pakuluan natin yung munggo. Yan. So kailangan lagyan natin ng maraming panggatong para mas madali maluto. Kasi pag kulang po yung panggatong mo, di yan malalata. Hindi yan magiging smooth yung mga munggo mo. Ayan, so yan, no? Yung munggo. So, mga konti na lang oras, maluluto na po yan. Kasi, i-try natin mamaya kung smooth na or lata na, is pwede na riyang mahaon. So, ngayon, punta tayo dun sa malunggay. Yan, dito po yung malunggay namin. Sa likuran sa bahay kubo ni Nanay Tatay Andres. Yan. Yan, oh. Yung malunggay. Grabe. Napakahabog. Napakahabog po. Pero kunti lang yung kukunin natin. Yan. So, ito po yung mga malunggay ni Nanay na itinatanim. Yan. Sa mga pila kapalwa na eh. Dalawa. Nay? So yan po yung mga sili namin. Ubay-ubay yun? Pila ka ubay-ubay? Ubay-ubay. 3. So, 4. 5. Mga 6. 7. Yan, 7 lang. 8. Mga 10. Ayan guys, so ready na po yung ating malunggay. So, ayan, maghagpat na muna tayo, no? Hagpatin muna natin itong mga dahon na to. Kunin natin yung mga malalaking stem. Ha? Kinsanay? So ayan, maghagpat na po tayo. Ito yung lalagyan natin ng stem. Ito yung na-harvest ko, no, na malunggay. Ayan. Ay. Hulog. Sanay. Kung saan ano, hagpatan. Dali ra na siya na magmughat. No? Maayo ra kadayo na nanay? No? Dampuruan. Yo.
may cute ah. Pwede sana. Oh, matagal mo lugas sa mais. Hmm. Oh, pakiton mo. Pilit eh. Tapos ano mo, ang basos kape. Tingnan mo, diba? Hmm. Ibog ka na to. Bawang mo, ibog na to. Ibog daw dagang ba? Tingnan mo, wala. Pwede na. Di ba pwede man sanang buli? Nay? Buli? Ako, to, kukusuhay na na. Yang buli? Kukusuhay na. Turare sa mga Wah, gusto nga karaan ka lang na ah. kung panang ilsa. Bagay. Awate. No. Bagoy kahugaw. Malampag na eh. Paigon. Oh. Hindi ko. Imnon. Tingnon ang tubig. Uban ni tais kanding. Dito na eh. May pagkanaing na na oh. Magay. Di Tim ko. siya pa ba om sa to Oh. inom. Oh. Bago. Kamatay. Ayaw mo sat. Unsa ninay kanang kuano na ninay dito na ni lunod or gisahon pa to? Mga tanan na kabati Ah, gisahon. Ingol kung bata. Wati man to nga gipaig. Ayan, so ready na po yung ating malunggay. Sige na, Nay. Ito yung aming ingredients, sibuyas at saka ahos. Oh. So, ayan guys, mamaya mag-fried kami ng buwad na lawlaw. Yan, oh, yung lawlaw. So, ito po yung gagawing yung sardinas. Yes, ito. Yung lawlaw. Ayan. So, yan. Ready na po yung ating munggo. Igisa na po natin. So, ready na yung ating lawlaw, malunggay at saka yung ingredients. Yan. Ilagay na po natin yung idibol. Yan. Yan, so okay na po yung ating idibol. So next natin is yung mga ingredients. Yan. Awan mo, no? So next nito is yung ating munggo. Yan. Sige yan. Ano? Yan. Ang gamit na lutuan. Pwede na. Opa. Pwede na. Sige. Ilagay na natin yung sinana yung maglagay ng okay, kanina. Yan. So, haluin na. Haluin na. Ayan. So, katapos nito, takpan to. O, lagyan pa ng sabaw na eh. No? Oo. So, lagyan ng sabaw. Sige na eh. Gamay na nagsud ang tubig na yun. Kausan niya ko na. Di ba niya ba? Ninaog na ako. Takpan eh. Ano to? Yan. Ganito. So, takpan na natin. Yan. A few moments later. Ang sabaw. Yan. So, takpan na. Sige na. Kumukulo na po yung ating saingan. Yan. Ilagay na po natin yung yung ating munggo. Ating hagpat na malunggay. Ayan. Nambay ko na. Gagay ka. Ako katong kuhan. So, maya is itimplahan na po ito.
So asin lang po yung panimpla namin. Ayan, yung munggo. Yan, lagyan na natin ng asin pang panimpla. Yan. So yan guys, luto na po yung ating munggo. Ginisang munggo with malunggay. Yan. So ngayon is mag-fried tayo ng buwad or tuyo na lawlaw. Lagay na po natin yung idibol para sa ating minantikaang lawlaw. Lawlaw mo diha. Lawlaw. Ayan. So ilagay na po natin. Bitaw no, kaya kayo ikuan ba? Lawlaw ira ba? Dito. Lahoy-lahoy ra pud ilangay. Ayan. Paypayan na natin. Tipit. Okay na na. Mukuan man dito siya. Muari man dito kaya ari si nanay dire. Tatay. Manunod kaya maanak. Yan po yung buwad ng lawlaw. Nawa na yung baho na. Baho ng buwad. Baho ng buwad. Yan. Yan guys, luto na po yung ating fried na lawlaw na. So maraming salamat po panood. Keep safe always po. And God bless everyone. Thank you. Yan.